Good morning guys! Bumaba na si Chris. Ayaw ayaw niya mag-breakfast. Sabi ko magluluto ako. Tinatanong ko. Ayaw niya daw. So, yun. Hatid siya ngayon ni Daddy. Daddy maghatid sa kanya kasi wala pa yung bayaw ko. Inutusan daw ng boss. Di pa nakakabalik. Daddy na lang kasi maaga din kami nga alis. Kaka-in na si Tonton Baracon para ma-change oil na. Although wala pa siya sa 1,500 kilometer. Pero change oil na para 1,500. May ibang Bakit? 15,000. 15,000, sorry. Every 5K nga pala yun, no? So wala pa siyang 15K. Pero malapit na, mga 200 kilometers na lang naman. Ipaano ko na, ipa-change oil na para just in case bumiyahe kami paano pa Nueva Ecija is okay na yung mga brakes niya, sa lahat. So yun, kailangan well-maintained si Tonton. Ayun lang. Ay, gagawa pala ako ng pagbalik mo na lang, Daddy. Tuna sandwich. Kasi kagabi nanonood daw kay Maangchi. So sabi ko, ano ba mga recipe ni Maangchi na sobrang easy lang. Yung wala masyadong Korean na ingredients. Kasi wala pa naman ako. Yung banal na. Sige. Ayun, tapos na ko yung niya, tuna sandwich niya. And sakto kasi may ko dyan, may arugula tsaka ano ba yun? In-order ko. Arugula tsaka yung sprout. Alfalfa sprout. Kagabi, diba, natulog kami maaga. Tapos mga bandang alas 9 ata. Nagutom si Daddy. Pero si Chris okay lang kasi sobrang busog niya talaga yung kinain yung niluto ko. Nagpapabili ng ng deer dala. Sabi ko, ang mahal-mahal sa mahal-mahal sa yellow cabbage. Sabi ko, bumili ka na lang ng tinapay. Tapos bukas gagawin kita ng sandwich. So, bumili siya kagabi ng whole wheat bread. Pepino and white onion. So, may 7-Eleven. Hindi 7-Eleven, yun? Walter Alpha Mart. Ayun. Balik ka kaagad, Yan lang. Ang ulo ko pa rin, grabe, sipon. And then, nanood kami kagabi nung How to Get Away with Murder. May dalawang episode pa kaming natira. Kasi, yung nakaraang araw naman is dalawa yung pinanood namin. Kaloka, sobrang bitin. And grabe, si Pope tsaka si maghaharap sila. Si Keating. Diba? Yung sa, mga nanood dyan ng How to Get Away with Murder. Si Olivia Pope ng Scandal. Makakaharap niya si Annalise Keating. Katuwa. Pati si Daddy na-hook na siya na rin mismo yung yung nag-aabang talaga ng mga kung may available for updates, yung ganon. Napanood agad namin yung upload na episodes. So, yun lang guys. Santay ko lang si Daddy makabalik. Gagawa lang ako ng tuna sandwich. Nakababad na. Ay, masobra naman babad pala. I-squeeze ko na nga. Inano ko na yung yung cucumber. Ano ito? Batang ito pinagkukuha. Itong kamirok parang mitopak na Hindi na masyadong nagpo-focus. Kung naman muna bumigay. Ayun na. Yung cucumber and white onion. Nilagyan ko siya ng salt para yung water. Squeeze ko lang siya and then set aside. Ayan lang siya guys. Few lang talaga. Ingredients lang. Onion and cucumber lang na in-squeeze ko na. Tapos 1 can ng tuna. Medyo hot. Kasi yung spicy yung nabili ko And then 1 hard-boiled egg and then mayonnaise lang. Yun lang. Sobrang dali. So 1/3 cup lang ng mayonnaise. Tansya na lang natin. Wala akong mga yan. Japanese mayonnaise and then mix lang.
Tapos assemble na lang mamaya sa ano, sa bread. I-toast ko. Yan. Pero meron akong isang recipe na ganito guys naman. Gawa yun yan. Recipe yun ni Nene. Masarap din yun. Ang ginamit naman doon is corn tuna. Ayun. Almost same lang din. Kaso yun may celery. Masarap din yung kasi may celery. Kaso itong dalawa. Ayun yung celery. Kaya itong kay Mangchi ang ano, ginawa ko. Pwede din to sa chicken breast. I-boil nyo lang yung chicken breast. Ayun, gagawa ako. Para may healthy, ano sila, Chris, kakainin, snack kapag ka umuwi. Yan. Ayan na. Assemble na lang natin may pagdating ni Palaka. Yan. Si ano pala si Chris guys, sabihin niyo, hindi mo na pinapakain yung anak mo ha, kapag ka umaalis. Ganyan yan guys, kapag ka ayaw niya kumain is ayaw niya talaga. Kaysa pilitin ko na ano, yung iinisin niya lang ako kasi hindi niya talaga isusuko yun. Wait lang! Babalik si daddy, natid lang si Chris. Yung ganun ba? So hinayaan ko na siya kasi ang tao naman pagbusog talaga, diba? Hindi mo mapipilit na kumain. Ayun, kasi sa dami ba naman ang kinain niya kahapon. Tingnan niyo naman yung katawan ng anak ko. Ang lapad-lapad na, 'di ba? Tuliin pa yan ngayong ano, ngayong bakasyon is mas lalapad pa yan, mas tatangkaran pa ako niyan. So, ayun, and then pinapabaon ko sa kanya ngayon is yeye, pero sabi ko sa kanya, winarningan ko siya. Sabi ko, pag may nakita pa akong laruan sa bag mo, hindi mo binibili yan ng ano, ng pagkain sa kantin nyo. Sabi ko, papakain ko sa yung ano, yung mga laruan mo. And then, ayun nga. Tapos, gusto niya kasi mainit talaga yung rice, guys. Ayun, mainit naman din, pinapabaon ko. So, syempre, pagdating sa nila, sa recess nila, hindi na. So, yung anak ko, gusto niya, bagong saing lagi yung, ano, yung kanin. Ayun. And then, gusto niya is dinuguan yung ulam, which is laging meron sa ano nila, sa kantin nila. Pinagluluto niya nga ako, mami, lutuan mo naman ako ng dinuguan, magbabaon ako yung gano'n. Sabi ko, anak, imposibleng makapagluto ako ng dinuguan kasi pag nagluto nun, kailangan maramihan kasi yung, diba, hindi pwede yung pang tatluhan lang. Although, pwede ko naman ibigay sa, ano, sa store ka. So, yung, ano, yung dugo dapat ng baboy is kailangan fresh, guys. Hindi siya pwedeng, pwede naman din. Kaso, maagang-maaga ka, ano, maagang-maaga ka mamalengke para fresh yung dugo na makuha mo. And then, i-freezer mo na lang. Kaso, pag nagluluto kasi kami nun, yung pagkabili sa, ano, sa palengke. Kaya, ayun. Yeye na lang muna for ngayong week kasi iniwasan ko din yung processed food niya kasi nababasa ko sa mga comments nyo. And yung mga upload ko pala guys is late ha. Ayun. Kaya, kung may makita pa kayo na processed food na pinakain ko sa kanila bago tong vlog na to is kababasa ko pa lang ng ano, ng mga comments nyo. Pero, grabe na-appreciate ko na sobra yung mga comments nyo. Alam nyo yun. And, sinusunod ko yun, guys. Kaya yun, iniiwasan ko din magluto na muna ng mga, or bumili na muna ng mga processed food nga, or magluto nun, para maiwasan nila. Yun lang ang tanging solusyon dun, yung hindi ka magluto, wala kang lulutuin, diba? Para hindi sila makakain, and more on veggies lang. So, ayun lang. Thank you so much sa mga comments nyo, sa mga suggestions nyo. Appreciate ko talaga sila na ang bonggang-bongga. So, ayun lang. Antay lang natin si daddy. Naglutay niya na naman ang lola nyo. Ano ba? Laters nga! Later! Later na, baby boy. Later. Hindi ko talaga gusto. Ayan. Ay, maliligo to ngayon. Guys, hindi ba to naligo kahapon eh. Oh, liligo to ngayon eh. Liligo po ako ngayon. Paliligoon ako ni mami na naman. Ay, Junior! Ay, Junior, ayun na. Ay! Ayun, nagmamaktol din niya kagabi. Yung pala, yung unan sa ano niya, sa higaan niya, natanggal. So, talagang, inaano niya kami ni daddy. Sabi ko, di na ba problema niya ni ano ni, yung tingnan mo na nga. Yung pala natanggal yung unan niya. So, ayun, inayos lang ni daddy yung higaan niya. Ano na, ulit siya. Nakatulog na. Napaka-aarte naman nga to, oh. Jesus. Lalo na to, oh. Pa-baby naman to, eh. Big boy na nga yan, eh. No.
Baby yan, oh. Tayo natin si daddy, oh. Ha? Guwapo, oh. Guwapo, bruti, no? Ito na lang, guys, natira sa strawberries kahapon. Ang kalahati na. Si Chris papak ng papak kagabi. Kaya, ayun, sobrang busog din talaga nun. So, lilinisin ko lang siya, guys, para ma-freeze ko siya. At nag-request yung anak ko ng strawberry shake daw. Strawberry milkshake. So, ayun. Again, napanood ko kay Maangchi na instead na gumamit ka ng ice is i-freeze yung strawberry. And then milk lang. And then konting honey. That's it. So, yun ang gagawin ko naman today. Again, I need this one. Paglalagyan ng mga strawberries. Ganda, no? Ang tamis-tamis niya. Lalaki pa. Nakakalagkad na siya. Oh. Dito na si daddy. Nalakad niya na yung mga dogs. Ayan. Breakfast na kami. Ano ko lang to. I-toast ko lang to. Ayan. Gusto mo ba lagyan ng cheese or okay na yung tuna? Wash lang natin tong guys. Arugula. 65 pesos lang to, diba? Murang-mura. Yan, 1/4 kilo ng arugula and then alfalfa sprout. I think less than 100 din yan, less than 100 lang din. Hugasan ko lang and then nagpa-toast na ako ng ng bread. Wala pa. In-excite akong i-flip. Yan, triple decker, guys. Yan lang. Arugula, alfalfa, and then yung yan, okay na to kay daddy yung titimpla lang kami ng Milo. Yun ang aming breakfast. Ako na. Kain cold water then Milo. Sige. Kain tayo, guys. Yum. Try mo na. Kaloka. Ha? Oh, sabi ko, try mo na. Hindi pray na. Gusto mo hati? Hindi. Hindi na. Ayoko. I like it the way it is. Eee. There's one thing I don't understand. She got it. She just tries to help her. No. Why do monkeys have hair all over their bodies? I said the ugly part where they need the most. Have you noticed how the scene Eee, stop. off? Eventually, she has been taken particularly for silence. Hindi magtanggal-tanggal. Sarap talaga ng alfalfa sprout. Very natin yung lasa niya. Masarap din sa chicken or grilled grilled chicken sandwich, diba? Kasi yung arugula ang konti lang. Kaya kambing. Yeah. These kids are decent children. There's nothing you can suspend them for. They look right, they respect school property, they're stupid. Pick it up and keep it for yourselves, you thieving hoodlums. No more. How was it? Wet. Wet nga lang siya. Hindi ko masyado na-drain yung tuna eh. Dapat din-drain yan. Pero yung taste, Kapil. sarap na no? Alfalfa. With Milo. Yum. Ninawaan ako ni Daddy. Nakakaloka. Si Paul. Dito na, no? Ayun. Punta na tayo sa guys, sa Toyota Manila Bay.
para i-car in ang ating poging tonton. Ayun. Kung hindi mamayang hapon makuha, bukas na to. Sa dami ng lagi ng ano dyan, change oil mga nagpapa-service. So yan, and then bibili kami ng pagkain ng mga doggies. Mga dog. Iniwan lang namin yung mga dogs doon. So tahimik lang naman sila pag wala kami. Pero hindi hindi pwedeng matagal kaming mawala kasi pagbalik namin, nako po, yung sofa cover ko nasa ibaba na. Sino madalas nag-ano doon? Oh, hindi ko makita. Nangingialam nun. Hindi ko makita. Si Poknat Colorx. Napakialaman niya yung mga sofa cover. Kulit ni Poknat talaga. Grabe. Okay na yun. Pauwi na kami guys. Galing na din kami Pure Gold. Bumili na kami ng pagkain ng dogs. Naluto ko na rin. Pinapalamig ko na lang. So, ayun, gagawa lang ako ng siomai. Kasi favorite yan ni Chris. So, pork and chicken. Yung chicken breast, tinadtad ko lang siya kasi walang giniling na chicken eh. And then, nag-add ako ng carrots, onion, bawang, and then ito, green onions, pepper, salt, 2 teaspoon na sugar, para lumabas ang umami, and then ground pork and chicken. So, yun lang. And wait lang. Ito pala, ang nagpapasarap dyan guys, yung sesame oil. Yes, tapos sobrang bango niya. Yum. Ayan. Tapos haluin lang natin. Baka ubusin ko na yung pork. Kasi madaming sangkap eh. Ubusin ko. Bango? Ano ba yan? Nakakatakam naman agad itong itong sesame oil na to. Grabe, ang bango. Kaya siguro adik na adik niya yung mga Korean eh, no? Lahat ng pagkain nila may ganyan. Sobrang bango. Nakakagana. Oh my. Ubusin ko na yung yung giniling na baboy guys. Sobrang dami na kunin ko lang. Ayun guys, nahalo ko na. Grabe, sobrang bango. Kasi yung onion, yung garlic, yung pepper, and then yung green onion, grabe. Grabe ang kombi. Napakabango. So, ito lang yung binili kong pambalot. Hindi ko nga alam kung sasakto to or kukulangin. Molo wrapper. Ayun, nag-request din kasi si daddy ng molo soup. So, ganyan lang kalalaki yung yung gagawin ko. Ayan, total pambahay lang naman pangkain namin. Hindi pa ako nakapaghugas, so laters na. Ayan na guys, naubos ko yung isang balot. Sobra yung ginawa ko. So, ko na lang siguro to. Gawin kong bola-bola na lang. So, prepare ko siya mamaya. Yan. Steam na natin para mamaya. Pinitin ko na lang. Pagdating ni Chris, may siya. May snack siya. Yay! Homemade siomai. Para sa aking monster siomai. Siomai monster pala. Luto na guys. Yummers. Titikman natin yan. Kaso, alam niyo yun, kailangan ko lang ng gulay. Kasi di pa ako kumakain ng lunch. So, yung half nung upo kahapon, tutuin ko na ngayon sa sardinas. Favorite. Alam niyo na. Bear with me guys. Ano ba yan? Lagi lang sardinas yung ang kinakain. So, siya na favorite ko lang talaga yun eh. Tapos gulay. Hindi ako mabubuhay sa sa puro karne. Ayan. Ito, kahit na hindi gulay, may gulay pa rin naman yan guys, sa loob. Kumbaga itinago ko lang sa karne. Ayun. Para hindi nila mahalata, kakainin nila ng kakainin. So, yan yung upo na tira kahapon. Ayan, isa ko lang. Yan, isang kainan ko lang yan. Ubus ko ito ngayon. Ang tako no? Ayan, tapos, more on ako ngayon guys, more on ulam talaga ako. Ulam. Gulay na ulam. Tapos, less rice. Ayun, hanggang 1 cup na rice ang nakain ko. Hindi na lumalagpas dun kasi kapag halimbawa gusto ko pang mag-rice, papapak na lang ako ng ulam. O kaya, sa bawat subo ko, mas madami yung ulam.
Diba? Para busog na ako. Di na ako mag-ano, di na ako uulit pa ng ano, ng kanin. Ganun. Kaya, tuloy-tuloy natin. Ipanindigan natin. Kasi mahirap yung magka-crash diet kayo. Hindi ako nag-crash diet, guys. Yung mabawasan lang tayo ng konting timbang lang. Diba? So, ayun to. Hindi tayong gamot mamaya. Tikman natin, guys, yung siomai. And then, niluto ko with sili. Ay. Ayan. Let's eat! Si Daddy nasa loob. Nag-ice cream ba sa'yo yun eh. Tapos, kanina pag uwi namin, kumain sa Jollibee. Hindi niya na daw kaya yung gutom. Kain tayo! Sarap! Tapos dudurugin lang natin yung sili dito. Para yung sipon natin lalong lumabas. So, sana ito ang ulam araw-araw. Panalo. Ayan. Nilayo ko kayo ng konti, guys. So, nilagay ko lang dito is toyo calamansi. Tapos yung toyo, naglagay ako sa isang parang shot glass. Half na toyo, tapos half na tubig para hindi masyadong maalat. So, ganoon ang ginagawa sa mga siomai house, master siomai. Ayun. And then yung yung garlic crunch. Kaso medyo nahubaran yung siomai ko. Ayun. Kasi sobrang dikit-dikit yung pagkakalagay ko sa kanila sa steamer. Pero kaya lang yan. Let's try pa rin. Boy, yun. Sumama ka naman. Nakukubaran talaga siya. Kain tayo. Ay, naku. Sumama ka, day. Gugustuhan to ni Chris. Ngayon lang, ubos yung siomai na yun. Sa mag-ama ko. Sarap. Masarap pa nito kung may sana, guys. May shrimp. Kaso wala eh. Yun lang ang available ko. Pork and chicken. So, dapat chicken gagawin ko. Kaso pag chicken lang, medyo dry yung loob, yung meat. Kaya nilagyan ko siya ng ground pork din. Yung lean lang naman. Pero magkakanin ako. Dahil kanin is life. Ay! Naku po. Sapa ngayon, nilalaglag na. Lalong nakakapaganang anghang. Ayan. Binabawasan ko lang naman, guys. Dito kasi sobrang tabaan na. Tapos yung tiyan ko. Ayun. Yun lang, mabawasan. Hindi naman ako masyado nagpapapaya talaga. Kasi hindi rin bagay sa akin. At yung, yung cheekbone ko. Kapag kapayat ako is, yan, talagang, kitang-kita. Para akong bungo. So, yung lang, yung dito lang natin. Tapos yung tiyan. Kaya, yun, yung crash diet. Sarap. Sana may isang viewer ako, no, everyday. Yung mga kasama ko ditong, mag-food trip. Para, may patunay naman na
masarap yung ano, yung gawa ko, hindi yung, kasi ako lang puro kumakain, kaya, masarap kasi ikaw yung nagluto, at saka ikaw kumakain. Ganun ba? May experience naman lang ba? So, ang imposibleng mangyari, at siguro tayo, kapag kami ibang tao, eh, kahol ng kahol. Grabe. Lalong na yung utak ko na nalusaw. Hello guys, magandang hapon. So, nakaligo na ako. Naligo na talaga ako ng maaga. Kasi kapag alam niyo yung gumabi na, nilalamig na ako. My gosh, sabi ko, ganito nararamdaman ni mama. Kapag kagabi na, giniginaw na siya. So, tumatanders na rin tayo, Hindi, siguro sa lang. Hindi ko alam. Kasi mahangin lang siguro dito. Kaya, feeling ko ang ginaw-ginaw. Tapos yung, lagi ko nga sinasara yung, dyan sa may CR, yung window. Kasi pagka talagang naligo ka, tapos pumapasok yung, yung hangin, Diyos ko. Grabe, mamadali kang matapos. So, sinasara ko yun na walang makapasok na hangin kapag naliligo ako dyan. Si daddy naman kapag binubuksan niya, nakakaloka. Si Froggy kasi kapag naligo yan, pawisin kasi si Froggy. So, kahit hindi pa nakakalabas ng banyo yung pawisan na yan. Lalo kapag ka-summer. So, ayun nga guys, grabe sipon ko. Pasensya na kayo, baka biglang tumulo na lang yung yung sipon ko dyan Ayun, inaantay ko lang yung... Ito na. Wait lang. Hello? Po? Yes, po. Kayo, kung ma-release na today, kunin na namin. Ha? Sige. Punta na kami. Okay. Sige. Thank you. Bye. So, ayun yung inaantay ko. Tawag ng Toyota. Sana. Kasi sabi 4 o'clock yung release ni Tonton. Kasi pina-change oil lang naman, diba? May 1 hour express naman sa Toyota. So, sa dami ng nakapila and ayun, mga change ng mga hindi ko alam. Lakad lang kami guys. Dito kami ngayon sa Rojas Boulevard. Genie! Ayan lang yung Toyota So, tumawid lang kami. Yun lang. Pabilis kasi mag-taxi, 100 na naman. Ayun. Medyo ngayon yung napupulol na naman ako. Yung inaantay ko, natawag. Dito sa Toyota. Kasi sabi ko, pag bukas i-release si Tonton. Pupunta dapat akong Harrison Plaza para pumili serum na ginagamit ko. Kasi paubos na Tapos baka makabili pa ako ng mga few items. Extra, gano'n ko, extra na may gustong sa'yo mag-avail, di ba? Para hindi na pupunta doon sa Harrison. Ay, mainit. Kaloka. Medyo mabigat ngayon yung ni Tonton. Yung hinihingal ako guys, wait lang. Medyo mabigat sa bulsa yung kanyang change oil ngayon. Kanyang maintenance. May dinagdag na ano ba yun? Yung tatanggalin daw yung mga deposit. Saan ako shock, ang dumi ko. Kaya ako sa tricycle siguro yan. Dali ka na. Siguro yung diesel. Diesel? Wala, taas ng diesel, 40.95. We're home na guys. Hindi na kami natuloy sa sa Harrison Plaza kasi nagtagal kami sa Toyota gawa ng pag-release. Napansin ko may
dalawang mahabang scratches yung hood ni Tonton. Wala naman yun dati eh. So, syempre, iniimbestiga, pinareview yung CCTV. Kaso gabi na. Kagabi na nga. So, nag-ano na lang yung supervisor na, since may may scratch din si Tonton sa buntot nga. I-claim na lang daw namin ng insurance. Tapos, dyan dalhin sa Toyota Manila Bay. Tapos, lang din nila yung harap. Yung hood isasabay na lang nila for free. And then binigyan pa kami ng isang para ma-cover lang yung yung insidente kasi wala naman talaga yung dati guys kasi kapag pag sasakay ako ng sasakyan is yung hood talaga unang-una ko tinitingnan, chine-check ako kung may kung mga gas-gas yan. Kanina pag nung palabas na kami nakita ko shucks, ang haba, saka halatang bago kasi namumuti pa eh. Kasi pag matagal na yun, syempre kaka-car wash, kaka-wax ni daddy, di ba matatago ng konti yung, kasi yung sobrang parang bagong-bago talaga yung yung scratch niya. So, ayun, nag-agree na lang ako na i-claim ko na nga lang sa insurance, then sila gagawa doon. Lahat-lahat ng scratches, nag-claim ko na. Tapos, idadamay na lang nila yung sa hood. Kalopa. Syempre, mag-aalboroto talaga ako doon kasi sabi ko, nagbayad ako ng 14.5 para dun sa sa ginawang service ngayon, tapos magkakaganon pa yung yung sasakyan ko. So, ayun. Okay naman. Kasundo naman kami. Kaso, kahit lang hindi natuloy ngayon pagbili ko ng serum. Pasensya na kayo. Nagluto lang ako guys ng request ni daddy. Molo soup. Yun na din yung ko ginamit ko. So, binalatan ko lang yung siomay. Na yung mga balat. Yun ang pinakuluan ko dito. Pero ginisa ko muna sa bawang sibuyas. Ayun, tinimplahan. Yung yummers na. Pero masarap yan is malambot yung yung wrapper. Yung simmer ko na lang habang hinantay din namin yung kanin. Yan. Finished product guys. Silagyan ko ng ng green onion. Yung binabanatan ni Froggy. Nagpapalamig na ng kanin. Upo na. Siya siomay. Ayun. Bus na yun. Ayun na. May manghang na yan dyan. Yung dati Ayun na nga. Kulit mo Yung Marso. Nakadalawang kanin si daddy. Pawisan pa yan Sarap no? Mas masarap pa dun sa ano ba yung kinainan natin na may molo soup ba yun? Wala. Kiboy abunda ba yun? Guda. Yan. Papahangad siya. Ako inuubos ko lang yung gulay kanino. Ininit ko lang din. So, let's eat. Tapos na si Chris. Nag-ano lang siya. Ayun o. Siomay lang. Pizza niya. Grabe. Ubos. Sorry guys. Bawasan nyo to. Bayad. Sa masarap na pagkain. Finish na din ako guys. Ayun, nagpatira si Chris ng sardinas daw. Kakain nata mamaya. Ay, wala din kami gagawin. Good night na kami. See you tomorrow. Good night. Good night.